Hello everyone, this video features Chef June cooking some Filipino food. He'll be speaking in Tagalog, which is the national language of the Philippines. Please enjoy. Mabuhay! Mabuhay! Kumusta po? Welcome po muli sa howtocreatefilipinofood.com. Ngayon, magluluto naman tayo ng gising-gising o yung ground pork with coconut milk. Medyo spicy po ito. Ito po ang ating mga sangkap. Ground pork. Meron ako dito coconut milk which is powder po siya, which is diluted ko rin siya sa tubig, sa mainit na tubig. Pero kung meron po kayong mabibili sa market na fresh, na coconut, tapos po kakatasin nyo, mas masarap po yun at mas mainam. Sibuyas, bagu beans, kailangan po yung bagu beans nyo, cut nyo siya ng diagonally. Garlic, shrimp paste, ginger, tapos po maraming siling berde. Yung gamit ko po rito, yung siling pansigang. Kailangan din po natin ng mantika. Okay po, mag-i-start na po tayo magluto ng gising-gising. Mainit na po yung aking lutuan. Siyempre, unahin natin yung mantika. Lalagay ko na po yung ating garlic. Ganon din po yung ating luya. So, hintay lang natin siya sandali na pumula bago natin ilagay yung ating sibuyas. So, ayan po, medyo toasted na yung ating garlic at luto na rin yung ating ginger. Pwede na po natin ilagay yung ating onion. Gisahin ko lang siya sandali. Tapos itulak ko lang siya sa gilid. At ilalagay na natin yung ating ground pork. So, lulutuin ko lang yung ating ground pork ng mga 5 minutes. Pagkatapos po, pupuntahan tayo sa ating next step. Ayan po, medyo nagmamantika na yung ating ground pork. Pwede nang isabay yung ating sibuyas, luya at bawang. So, i-mix na natin siya. Pagkatapos po, ilalagay na tayo ng bagoong. Sili, haluin ko lang sandali bago tayo maglagay ng coconut milk. So ayan, okay na siya. Lagay ko na yung ating coconut milk. At titimplahan natin ng asin at paminta. Konti lamang po yung asin nyo, gawa ng maalat na po yung ating shrimp paste. Lulutuin ko lang siya ng mga 7 to 8 minutes bago natin ilagay yung panghuli, yung ating bagu beans. Ganito lamang po kasimple magluto ng gising-gising. Ayan po. Luto na po yung ating ground pork. Ang panghuli, isasahog na natin yung ating bagu beans.
Ngayon, hihinaan ko po yung apoy. Lulutuin ko lang yung ating baguio beans ng mga 5 minutes. Tapos po, pwede na po siyang i-transfer sa isang serving plate or serving bowl. Actually, tinikman ko po talagang sobrang anghang. Kaya pala talaga tinawag tong gising-gising. Dahil talagang magigising ka sa sobrang spicy. Ngayon, kung ayaw nyo naman po na masyadong maanghang, bawasan nyo na lang po yung sili. Pero syempre, hindi na siya magiging gising-gising na recipe kung di siya maanghang. Ito na po ang ating gising-gising. Pero kagaya ng sinabi ko, medyo ingat lang sa pagkain nito gawa ng super spicy. Muli, marami pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com. Mabuhay! Mabuhay! Siguro po nare-recognize niyo yung boses na yon. Ako nga po pala si June, yung voice behind sa howtogreatfilipinofood.com. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking mga followers, subscribers sa aming channel. Dati po naalala ko pa, sabi ng boss ko, maka 1 million views lang kami, hahalikan niya raw ako. Pero ngayon, nasa 100 million views na po kami, kaya napakasayo po namin ng aking boss dahil na-reach namin yung 100 million views. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, sa aming mga viewers, sa mga nagko-comments, good or bad comments, okay lang po yun, natural lang po yun. Kaya sana po, tuloy-tuloy po ang pagsubaybay ninyo sa aming channel, sa howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Napakatagal na panahon na namin ginagawa ito. I think mga 7 years na. Pero continuous lang, consistency lang, ika nga. Kaya na-reach namin itong 100 million views. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Sana walang bibitaw at mabuhay.